What's up guys? So GP here and welcome back to my channel. So for today's video guys, is meron akong good news sa inyo, especially sa mga Huawei users dyan. So alam niyo naman siguro yung balita na meron na pong Google sa Huawei natin. So meron na pong Google ang Huawei Phone. So ang kailangan mo lang gawin guys is you have to download the Google Space na app. Google Space, madadownload mo yan sa Huawei App Gallery. So, pumunta ka sa Huawei App Gallery guys, tapos search mo yung Google Space. So, after mo mag-search, ay i-click mo yung Google Space and then i-install mo. Ipapakita ko na sa inyo ngayon yung ginawa ko guys, yung pag-install ko ng app para maniwala kayo, para merong proof. Baka sabihin yung fake or hindi legit. So, papakita ko na sa inyo ngayon guys.
thank you so much for watching guys. Bye!